po, Usman Gandamra Sumagayan. Thank you very much. Indeed, women empowerment is everywhere. Tama! Hindi lang magaling sa sunog, magaling pa kumanta. Sayang, namamalat kasi ako eh. Kasi gusto ko rin kumanta pero medyo pagod tayo. Kaya next time na lang. Alam ko si Vice parang gusto rin kumanta eh. Kaya lang sa halos lahat kami. Dahil galing tayo sa biyahe, kaya medyo pagod. Anyway, good morning and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are gathered here to observe and celebrate this year's Fire Prevention Month theme, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. And I could not be more delighted for our municipality to take part in this crucial event. In fact, when the message was relayed to me na dito tayo magkakaroon ng kick-off, sabi ko kay Dream, I never had the second thought of refusing that. Dahil isa ito sa mga, kumbaga, activities na hinihintay natin na magkaroon din tayo dito sa ating lugar para at least maging aware din ang ating mga constituents. Increasing public awareness on the preventive measures against fire and other fire safety measures has always been one of the important matters I believe we should give importance to, most especially sa ating lugar. Fire is one of the commonly occurring incidents in Lanao del Sur. Every year, we hear news of fire incidents, most especially sa pagpasok ng buwan ng Marso. Ito kasi yung nagsisilbing simula ng pinakamainit na season sa ating bansa, kaya tinawag itong summer. Kaya kabilaan po ang naririnig nating sunog. In fact, just recently, there was a news of fire incident sa Cebu. At hindi, wag na natin palayuin. Just recently, nagkaroon tayo ng sunog sa Samuzungan. So, dapat maging aware talaga tayo, especially for this month of March. Ito po yung dahilan kung bakit ang aming lokal na pamahalaan ay sinikap na makapagpatayo ng aming fire station. Sa tulong po ni Senator Wen Gatchalian. At makakuha ng aming fire truck, although maliit siya, but alam ko, malaki may tulong yan sa ating lokalidad. Ang ginamit po namin na pondo dyan ay yung prize po namin sa pagiging Seal of Good Local Governance awarding. Ito kasi yung nagsisilbi simula na ito po yung dahilan kung bakit tayo ay pursige na ma-address, kumbaga magbigay servisyo sa ating mga constituents kahit alam natin ng ating fire truck ay maliit lang, but we don't end there. Kami po ay sumulat din sa DILG kay Sec Ano para humingi ng another fire truck. In fact, it was already endorsed by the Good Secretary, but we are still waiting po. Hindi po nagtatapos ang ating, kumbaga, ang ating ambisyon. Nag-ambisyon tayo na magkaroon pa po ng isang fire truck, isang malaking fire truck. Isa po kasi sa mga problema ng ating mga munisipyo ay kakulangan sa mga equipment kagaya ng fire truck para agarang makapagbigay tulong sa mga nasusunugan. In fact, bilang-bilang lang po yung mga munisipyo na may mga fire truck at fire station. Lalo na sa mga area kagaya ng aming lugar na talaga namang malayo sa syudad at hindi madaling maabot ng tulong. Kailangan masiguro na talagang agaran yung pagresponde dahil mabilis kumalat ang apoy at mas malaki ang pinsala pag hindi ito kaagad na agapan. But we are still very thankful to our men in uniform from the Bureau of Fire Protection dahil kahit gaano pa kalayo ang mga munisipyo natin, still they are very much willing to help and to assist our localities. Maliban pa doon, the trauma that this type of incident
bringing the families who are subjected to it is unimaginable. Nabanggit na po na yun ni Vice Mayor kanina. Hindi lang yung ari-arian yung nawawala. Minsan, kahit nag-survive pa yung biktima, kagaya na lang ng mga nagtamo ng third-degree burns, hindi may kakaila kung paano nito nasisira ang kinabukasan ng tao. Pati na din yung mga kababayan natin na hirap magsimula ng panibagong buhay dahil sa hirap ng buhay ngayon. Especially we are also experiencing this pandemic. Sabi nga nila, minsan mas madaling manakawan kaysa masunugan. Tama po ba? Parang mas mabigat pag nasunugan tayo kaysa manakawan. One faulty wiring could create massive damage to our properties and inadvertent casualties. Sa tingin ko po, yung kanina yung sinabi ni Vice Mayor, hindi masyadong sa atin yung forest fire. But if I am not wrong, I think 20 years ago, parang nagkaroon tayo ng forest fire sa Butig, no? I don't know if my memory serves me right. So parang may history na ang Butig nagkaroon ng forest fire. One faulty wiring could create massive damage to our properties and inadvertent casualties. Kaya naman napaka-importante talaga na ganitong mga okasyon. We are hoping that through our efforts, mas mapapawasan yung pwedeng maging danyos ng mga hindi naiiwasang sunog. During the celebration of this Fire Prevention Month, we resolve to protect our people, our families, our loved ones, and our communities in general from fire by spreading awareness on how we can reduce the risk of fire incidents in our homes. Madalas, doon kasi nagsisimula sa ating mga bahay. Halimbawa, kagaya na nasabi ko sa mga faulty wiring, electrical appliances o sa mga napapabayaang gawain sa bahay na nagsisimula ng sunog. Katulad lang ng sinabi kanina ni Pidi, yung paggamit ng maraming extension wire. Minsan, gumamit ka ng extension wire, tapos nagdagdag ka pa ng extension wire, yun ay pwedeng mag-cause ng sunog. And while we cannot completely avoid fire incidents, we can take meaningful steps to lessen the likelihood of their occurrence or lessen the possible damages they may bring. Families should develop and learn precautionary measures, an emergency escape plan or proper evacuation procedures na handang ibahagi sa atin ng ating mga kasamahan from the Bureau of Fire Protection. Kaya nga po siguro, medyo naninibago yung gumagawa na kayo ng mga establishments, mga bahay sa ating lugar dahil hinihingian po natin sila na kumuha ng fire permit. Para makita talaga kung meron silang mga fire extinguisher, lalo na sa mga business establishments, offices, kung nasusunod nila yung dapat sundin. Families should develop and learn precautionary measures and emergency escape plan or proper evacuation procedures in handang ibagi sa atin ng ating mga kasamahan from the Bureau of Fire Protection through their drills and other activities. Kanina po napanood natin yung mga ibang drills. So let us all take the opportunity to learn at ugaliin na nating suriin ang ating mga kabahayan at iba't ibang properties para makaiwas sa sunog. Yung mga nabanggit ko kanina ni PD at ni Vice Mayor, yun po ay tama. Tama yun lahat. Kailangan meron ding mga assigned tasks sa bawat membro ng pamilya kung sakaling magkaroon ng sunog. Pero wag naman sana. We are praying hard for that na walang sunog. Now, I will not hold the mic further. Dahil alam ko, I'm sure yung mga fire officers natin, yung mga officials, fire marshals, kanina pa po kayo dito. Early in the morning, nandito na kayo and I'm sure meron pang hindi nakapag-breakfast sa inyo. Kaya I will not hold the mic further. I am certain that we all want to hear from our guests and what they will be sharing with us today. So allow me to end my speech
by expressing my deepest gratitude to all of you and to all the other brave firefighters na nandito all across the globe for the dedicated service. I salute you all for your service. They gamble with their own lives to save other people and properties. An example of true courage and commitment. Hence, this makes them one